for today ay ituturo ko sa inyo kung paano gawin ang ganitong picture na galing sa Google na maging ganito. Ang una nyong gagawin, punta kayo sa Play Store at isearch nyo ang 4D Animals na app. Tapos i-download nyo. So, yan ang itsura ng app, Animal 4D Plus. Tapos, gamit ang isa pang phone, mag-open ka ng Google Chrome, and then type mo 4D Animal Cards. So, yan lalabas ang mga pictures na maaari mong gamitin. Pwede mo siyang i-download para magamit mo siya offline or kung walang internet. Pwede ka rin gumamit ng Pinterest. Makaka-search ka doon ng mga 4D animal cards. So, yan. So, yan ang sample pictures na na-download ko. Simple lang siya tignan, pero pagka gamit mo ng app, magiging 4D na siya. Pagka-open mo ng app, itapat mo ang isa pang picture na may 4D cards. So, parang ganyan. At mag-iiba ang itsura. Magiging 4D siya. Ito ang samples. So, yan. Tingnan nyo ang giraffe. Para siyang nasa labas ng isa pang phone. Pwede rin gumamit ng Pinterest app, tapos search nyo lang 4D cards, yan ang lalabas. So, marami sa Pinterest. Yan. So, pagka-click, ganyan. So, yun. I hope nag-enjoy kayo at ang kids nyo.